So I wake up very early this morning at around 5 in the morning, and I'm having a great hot coffee today. Kanina pa po tayo dito at naghihintay. Tingnan natin kung anong meron. Kanina pa po tayo dito. So, napakaganda talaga kapag bibili ka ng isda or di kaya pusit na napaka-presko sa ganito kaaga. Kasi talagang presko at saka makakamura ka. Alayo na kung pick sa imuha kay para magkamunan kita. No post pila ka kilo, tamarong pila ka kilo, ubag may pila ka kilo. Betul,
Dali, kapita.